Ayan, nire-remedyo na nila kung paano kumuha ng mangga. Wala, masisira yan sir, wag kang aakyat. Dito sa balikat ko. Dito na sa ano, akyat dito. Ayusin mo ah. Pili ka ng malaki munsor, yung malalaki. Si Paisaka. Ha? Tumayo ka na maayos, na ba't nanginginig dyan? Wala naman. Nandito tayo sa Burgos, Pangasinan, dito sa Kabungawan Beach. So ang content natin ngayon, magbebenta tayo ng mangga. So yung mapagbebenta ng mangga, i-charity natin kay Lola Paling. Yun lang sa charity ko na Matandang Bulag. So andito yung mga kasama ko dito sa mga ayan o. Andiyan na sila. Ayan. Nagbabalat na sila ng pangbenta mamaya. Ayan. Shoutout kay Maestro na siya yung may-ari ng mangga. Hiningi lang namin yan. Tapos yung alamang binili na namin. So yan. Mabalit na sila. Yan si Dors. Jackson. Munsor. Yan si Bayaw. Bayaw ng lahat. Bayaw. So ayun. Kasama ko na rin yung mag-ina ko. So ayun. Tulungan ko muna siya magbalat mga kasapat. Pinuntukan ko na yung kanina ha. Hindi, meron yan. Sige lang. Ayun. 30 pesos ulit. Kay ate. Shout out kay ate. Nakasapot sila yung halos makaubos na ng benta naming mangga. Shoutout sa kanila. I love it. Ayan. Magkano bibilin mo, Ading? Okay, 10 piso. So ayan, 10 piso ulit binili ni Ading. So ayun mga kasapot, wala na masyadong customer. Mamaya siguro ulit bilangin natin kung magkano yung nabenta na natin. Ayan.
100, 200, 400. So kanina nakapag 500 na tayo. So 515 pesos. Naka 515 pesos na tayo mga kasapot. Mamaya medyo marami pa kaming 20. Malay mo maka 1,000 tayo. I love it. Ayan o. Ayan yung pagbenta natin, 515. Ito pa yung iba mga kasapot. Andito na yung natusok. Hindi na rin yung alamang. Ito yung pinagbababadan namin pag magbabalat. Tapos doon yung tusukan. Ayan mga kasapot. Bali, relax muna kami mga kasapot dahil wala pang customer. Ayan. Abang-abang lang kami dahil maraming ano dito. Bibili mamaya. Nag-aabang kami ng grasya. Gracia. Grasya. Gracia. Oo, may gracia tayo dyan. So, tignan natin mga kasapot kung gano'ng karami yung tao dito sa harapan namin. Motovlog. Ayan o, ang daming mga kasapot. Oh. Ang daming mga tao. Ayan. Ayan o. So, diba? Ayan. Boss, palta ng 20 ah. Tapos dun pa, oh, pabalya ka lang dyan. Kuha ka lang dyan. Ayan, daming mga kasapot oh. So ayan, ganyan karami yung naliligo dito. Sabihin mo na, yung isang tao dyan, bibili sa amin ng 5 piso. O, di napaubos na namin mamaya. Pag hindi, siyempre yan, mga naliligong yan, mapapagod yan mamaya, tapos magugutom. Ayun. Hindi. Kaya dito yung bagsak. Sigurado yan, kaya dito bagsak ng mga yan mamaya. Magbebenta kami ng magbebenta, oo. Ayan, o. So yung mga kasapot. So ayun mga kasapot, ayan, meron na namang bibili. Kasapot, nakakilala ako dito ng sasaputan. Magandang dilag. Sasaputan to. Magandang dilag. Sapot. Sapot to sapot. Kasama ko siyang magbibenta ng mangga. Samahan mo ako sapot? Okay. Okay. Tara, let's go. Magbibenta na ng mangga. Laki ng katawan mo. Tara, tara, tara. Let's go. Pipito mo ang doors. Magka-cottage tayo, tapos magbibenta tayo mangga. Yung alamang. Oh, let's go. Tara. Eh, nawakan mo. Sigurado yung kumatag. Oh, sure mo to. Tara, tara, tara. Ang laki ng braso. Oh, mangga, mangga! 5 piso, 5 piso! Adaramang na. Karmang na rin. Oh, dyan. Libre sala. Diyan eh. Yan. Hindi yung pound me. Tan. Ken. Sige, abos muna ka na.
Tapi magtong-tong-tong. Bulan gabi ang Majin. Sausawan na, sumantabi na yata. Lama mo kang sausawan na. Wow. Dito na tayo, punta na tayo doon. Tara, tara. Wala na sila. Mangga! Ha? 10, 5. Shoutout Juanito Motovlog. Yes, I love it. Yes, I love it. So nakita ko yung mga tropa dito umiinom, no. Bebentahan ko na rin ng mangga. Meron ni Boss. Kukunin mo lahat. Gadami ya. Lahat na to kaya sa amin. Sus! Astig! Siyempre. Ay, dapat ito lahat din. Hindi man sinilong. Ito. Kinuha niyo na lahat. 20. Ikaw ang ba? Dabi ko rin ito. Magkano lahat pa ba? Ayan, kwitain mo nga. Kwitain mo na. Bili mo ba? 20. Tignan mo yung 5 at 10. Bali lang na lahat 70. Ayan mga kasapot, malaking tulong to para kay Lola Paleng. Siya yung beneficiary natin ngayon. Dito Motovlog. Yes, I love it. Maraming salamat tropa. 14, 180. Try ito 80. Ngayon mga kasapot, nakapagbenta tayo dito ng 2050. 160 sa mga tropa. Ayan. Maraming salamat. I love it. Yes. Thank you po na marami. No province. Happy New Year guys. Ayan, thank you. Ayun mga kasapot, bali pinakyaw ng tropa yung isang lagay ng ganito. Ubus na. So, ayan, tignan natin. Konti na lang. So, ayun, maraming salamat sa kanila dahil malaking tulong na yun para kay Lola Paling na bumili sila ng mangga, tas i-charity na rin natin kay Lola Paling. So, yun, I love it. Yes! Sapot, ayun. Siya yung isang subscribers natin. Ayan. I love it. Yes, shout out sir. Team Kasapot. Sapot! Ayun o. I love it. Yes! Sapot, bali, nagbalat kami ulit. Ayan o, kompleto ulit. So, ayan, ikot. Tapos na kami doon sa kabila. Dito naman tayo. So, ayan. Sana mapaubos natin. Yung tao dito mga kasapot to. Ayan, sana mapaubos natin dito. So, tara na, let's go! Sapot, magbabaka sakali tayo dito, makapagbenta tayo ng mangga. Ayan. Ate, mangga po kayo dyan. Wala ata. Mangga ba kayo dyan? Palad, walang bumili dito sa resort na to. So, dun tayo sa kabila. Doon sa kabila. Mga kasapot, wala pa kami nabentahan banda dito. Ayan, malapit na kami dun sa tinatawag nilang Tet Pool. Kaso wala pa kami pagbentahan. Tiyaga lang, baka mamaya merong makabili o kaya pakyawin niya na yung benta namin. Nangawit na ako, nangalay pa ako. Hay! Saan? O, tara. So ayun mga kasapot, ang daming tao dito, sobra. Ayan. Kaso wala pa kami napagbentahan banda dito. Ayan. Tara, dito tayo dito. Tara. Ayun na tayo. Saan? Ate, mangga kayo dyan o, mangga. Wala talaga. Mangga po. Mango. Boss, mangga na. Bili ka mangga. Opo, sir. Ayun o. Shout out kay sir. Nakilala niya ako. Love it. Ate, mangga po kayo dyan. Mangga. Wala talaga. Wala.
Doon tayo sa kabila. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Tara. Sapot, may bibili. Bibili kayo, ma'am? Oh, yeah. May 5, may 10 po. Eh, tumatawad sa atin ng tres. Opo. Picture nga, isa lang. Depende po sa lang ganito po. Joke lang. Limulit naman. Ito lang po yan. Bibili kami ng marami. Oh, sige. Oo, Wala. di ba, Hel? Ayun o. Mukhang papakyawin niya natin paninda namin o. Nakuha lang nga. Isang po na. O, pwede. Oh, sige. Pili kami kaya. So yung mga kasapot, may bumili na tayo. 10 vlogger natin. Oh, sige, tara. Oh, dun daw tayo sa... Ayan. So, ayun mga kasapot. Ayan. Dito tayo sa cottage nila. Ayan. Bibili si madam. Kuya, pili kami ng ano yung ganyan. Oh, pili ka na. Ba't kailangan may radyo? Simulan niya na. 5, 4, 3, 2, 1. Sila! Hello! Huwag kayong mahiya. Ha? Shout out na, shout out. Oh, shout out, sir. Sila! Shout out sa atin lahat. Hello? Ha? Ikaw, sir. Shout out, Happy New Year. I love it, yes. Yun lang. Wala na. Picture lang kay David mo sir sa likod. Ah, sige. Shout out muna, sir. Shout out sa inyo mga taga San Vicente. Yes, I love it. Vicente lang malakas. So, ayun o. Pinakyaw mo na, ma'am. Ano? Pinakyaw mo na. Opo. Tapos yung pinsan ko pa po. Mukha pa po. Yun no. Sir po din. Maraming salamat po. Bali yung mapagbebentahan yan, i-charity rin lang namin dun sa Matandang Bulag. Magandang Oh, kaya yun. Maraming salamat po. So ayun mga kasapot, sila yung may gininto ang puso na magbibigay ng tulong kay Lola Paleng. Love it, yes. Kasapot, pagbenta tayo dun ng 125 pesos. So ayun o. Taga-Alaminos din po pala sila eh. I love it, yes. Yan. Dito pa tayo, hanap pa tayo. Tayo ng isang resort dito na baka sakali ulit tayo mga kasapot. Baka sakali may bibili ulit. Ayan, pasok muna tayo. Ayan. Mangga po. Pasok daw. Mangga. Ayan, dito tayo. Yeah. Sana yung kumanta ni ate. Mangga po dyan oh, mangga. May mangga po kayo dyan. So, ayun. Mangga po. Mangga po. Mangga kayo, Nay. Mangga. Kuha po kayo mangga. Tara. So ayun mga kasapot, wala ulit tayo na pagbentahan dito. May last option dito sa pinakadulo, may isang resort dito. So baka sakali ulit tayo mga kasapot. Ayan. Pagod na ba kayo? Ha? Okay lang. Ayan. Tinitiis namin yung pagod para doon kay Lola Paleng. Para may bili tayo at may bibigay ng kung anong may bibili natin mamaya. I love it, yes! Mga kasapot, may bumili ulit. Ayan, si Madam, 5 piso. Tapos, magkano ma'am? 5, 2, 5, di 10 na yun. Ayan. Ito. Ayan. May bumili, I love it, yes! Deadpool. Yun na yan. Oo. So, yung alamang, boss. Boss. Thank you po.
Bali yung napagbentahan ma'am, i-charity rin lang namin doon sa Matandang Bulag. Ano pa kayo vlog na kuya? Juanito Motovlog ma'am. Ano? Ay, dito mo na. Opo. Ayun ate oh. Ay, sorry. Mga kasapot, maraming salamat kila Maram. Madam. I love it, yes. Ayan, pasok ulit tayo ng isang resort. Dito. Ito na yung pinakalas. Pinakalas na to. May 10 piso, 5 piso po. Ayan, bibili si madam. Ayan, pili na lang po kayo. Ito po dito. Ha? Oh, sige, kuha ka na dyan, ma'am. Ilan po ma'am? Ikuha mo na lahat yung 100, ma'am. Ano na lahat ma'am? Para makabalik mo ito. Ayan, may 10-5, depende sa laki. Ayan, 10 yan. Isa pa daw, kulang nun isa ni. Magkano to lahat sir? Boss? Bilangin mo. 10-20. Dalawa pa. Saglit. Opo. Malilit. So yun, pinakyan na ni ate. So ayun mga kasapot, para ng pesta yung mangga natin dito. Ayan. Kunan nyo na namin yung dalawa. Yung dalawa boss, i-ano nyo na, tusukin na. Mga kasapot, naubos yung alamang natin pero marami pa tayong mangga. So sa hindi naubos lahat. Yun lang, sakto lang kila sir yung alamang natin. Ayan. Last na patak, wala na? Wala na. Ubos na? Huling kuskus. Ito na talaga. Wala na. Masarap na yan, panghuli. Ayan sir. Maraming salamat po. I love it is. Ayan, salamat din sa kanila. Doon sa mga member ko na ayan. mga red. Red batalyon. So ayun mga kasapot, bali successful yung content natin ngayon na magbebenta tayo ng mangga upang i-charity kay Lola Paleng. So ayun, napaubos nga namin yung alamang, pero meron pa mga mangga. Wala na eh. Wala nang alamang. So ayun. Ayun oh. Thank you kay madam oh. Ay, hello ma'am. Maraming salamat po. So ayun mga kasapot. Bali mamaya magcha-charity na tayo. Mamaya bibili na natin ng grocery para kay Lola Paleng. Yun na pagbentahan natin. Ayan. So shoutout po kay Maestro Sir Almario. Maraming salamat po dun sa mangga na binigay nyo. And nabenta na po natin. More blessing to come sir. I love it, yes. Tsaka kay mother mo dun sa spaghetti na napakasarap. Maraming salamat po. So ayun. Ayan. Maraming salamat sa Panginoon dahil successful itong ginawa namin na content para kay Lola Paleng. Tapos sa lahat ng member, sa lahat ng sumusuporta kay Juanito Motovlog, I love it, yes. Maraming salamat po. Ayun mga kasapot, kahit wala nang alamang, ayun, bumili pa rin si Ading ng, magkano yun Ding? Ilan? 20? 25. So ayun, kahit wala nang alamang, bumili pa siya. Siya na rin daw magbabalat. So maraming salamat Ading. So ayun mga kasapot, bali nakalimutan na namin na nanghalian. Anong oras no? 4:34. So ayun, manananghalian pa lang kami. Ayun, maraming salamat kila Bayaw, Jackson, Dors, Munsor, na sila yung kasama kong naglibot-libot na naglakad-lakad. So ngayon, manananghalian pa lang kami mga kasapot. Ayan, budol fight sa isang pagbaunan. Ayan. I love it, yes. Kainan na. Tapos mamaya kukwentahin natin kung magkano lahat yun na pagbentahan. So ayan, kain muna kami mga kasapot. A few moments later. So ayun mga kasapot, kukwentahin natin kung magkano yung pagbentahan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 50, 8, 50, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 40. 840 yan. So may mga barya dito. 840, 40, 20, 840, 60, 70, 80, 90,
880 lahat mga kasapot tong napagbentahan natin mga kasapot. Ayan. So 880 lahat yung napagbentahan natin. So i-charity natin to bukas ng umaga dahil hapon na wala na tayong oras. Bukas ng umaga i-charity natin to mga kasapot. So wala na rin sila doors, nauna na rin kasi magpapainom sila ng kanilang baka. So yun mga kasapot, ito yung charity natin bukas. So yun, maraming salamat po dun sa lahat ng bumili at saka dun lalo na dun sa kasama ko tsaka kay Maestro na siyang may-ari ng mangga na libre lang yun nung kinuha namin tapos benta namin para may pang charity ko. So ayun, maraming salamat kasapot. Yes, I love it. Sa mga di pa nakasubscribe sa akin YouTube channel, please subscribe, Juanito Motovlog. Kalabatin nyo na rin yung Batangtang upang sa ganoon updated kayo sa mga charity event na pinupuntahan natin at saka sa mga gala mood moment natin mga kasapot. Yes, I love it!